Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan, rosas ka ba? So guys, nandito na kami sa bahay ni aldimotovlog.ph at yan, dumating si GL Motovlog. Ayan. Tsaka si Ricky. Bali, 4 kami. So, meron pang habol na isa, si Sir JR. Ayan. So, bali naka CB 650R siya. Ayan. So, ZX25R, R3, ZX6R, tsaka ZX25R, tapos isang CB650R. Ayan. So, Asinggan, papunta kami dyan. Antayin nyo kami. Tara, let's go. It was at this moment that he knew he fucked up. Gago ka! Ano ka nasisira, ulo? Tangina mo! Grabe, pinulungod ko. ang ingay tapos ang lakas. Pwede na! Grabe naman yung punta naman to. Pero, GL Motovlog. There. Inubo pa ako. So, ito na yung restaurant ni Jose Motovlog. Ayan, si Korean Uptown. Inubo ko bigla. Oh! Motoyeski Lang ako, nag-aantay sa pagtingin mo. Pag tumingin ka, akin ka. Wala na, finish na. Sticker! Wala pa yung sticker, hindi pa tapos. Hindi pa nagawa. O, ayan o. Hindi. Uy, sandali! Galit ka ba? Abanti ko muna saglit. Yan. So, pagpahingayin ko lang konti ha. Kasi, mag-overheat siya. Kanina pa ako bumabomba eh. Pwede na! Taga-Asinggan, ayan. Kaya ayaw ko maglabas ng sticker eh. I am the one, the way your son don't need. Yes sila. So, andito lang kami para mag-vlog. Hindi kami sasali. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes. Okay. Kasi kayo napunta dito. Nung nakaraan sa plaza, nung Miss Gay, Motoyeski, nag-post na rin ako doon, nag-video ako. Apo. Ayan, hanggang 3 tao lang muna kasi mainit eh. Dali. Okay, sino pa isa? It was at this moment that he knew he fucked up. Wait a minute! Who
are you? Ate nga! Wala! Mainit na eh! Mainit! O, alin ang bet nyo dyan sa 5? O, ikaw tatanungin. Saan? O, anong pangalan mo? O, Errol. O, ayun, yun daw yung bet niya yan. Ito. Yang Ninja 1000, yan. O, diba? Ingay niyan. Nawala yung mga kasama ko. Ayun pala, nagpupulong-pulong. Ano kaya pinag-uusapan nila, no? Ito tayo sa, yan. Yun, oh. Nakita ko ng diwata, oh. Yeah, boy. Yan. O, diba? Ha! Ang ganda ng mga chicas. O, diba? Ha? So, you know, grabe. Huwag niyo harangan. Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. Hello, sir. Sir, sino nagpa-event nito, sir? Rockstar po. Rockstar. By the way, I'm Moto. I just wanna see you dancing slow motion. We could take our time, baby, in slow motion. Oh my God! Mga motovlogger kami yan. Motovlogger, tsaka yung motovlogger. So, isasama na lang namin yung Rockstar sa ano namin. Nag-ano kasi kami. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin ko na yan, alam ko yan. Huwag kang kailang, sabihin ko na lang. Magkakareho lang tayo ng kararamdaman. Pwede bang magpa-picture kami? Okay. I just wanna see you dancing slow motion. We could take our time. Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Ang programang ito ay rated SPG. Taga dito ka rin. Ay, taga Pinalonan kayo. Meron din akong bahay doon. Sa Bugayong. Malapit lang, no? Ayan. Pwede magpa-picture ako sa inyo. Tapos, Oh my God! hey, pre. Pwede nga ako sa gitna. Sige. Ayan, no? Ayan. Yan. Ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Konting suyap mo lang ako. Ay agad na nagkikiligin. Tayong Motoyorski. Bubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Islap ng iyong matay, darling napapaganda. Di matatawaran kahit kung magdamagan. Kapag kong titigan, di ko to pagsasong. She tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I turn a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. Finish na. Okay. Post ko na lang kayo, ha? Okay. Ha? O, ikaw, sige. Oh!
Oh, di ba? Oh. Talaga? Tagal mo eh. Sat mo na kami saglit. Hindi ko na tinanggal yung helmet ko kasi marami akong dala eh, oh. So, yan. Yan, oh. Di ba? Yan yung mga kasali ngayon dito sa motor show ng Asinggan. Pa-event po ito ng Rockstar. Ayan. So, yan. Yun. So, ito. Ayan. Popsi Ed. Ayan. Ayan yung mga trophy na pamimigay nila, oh. Ikot tayo. Lipat tayo doon. Ayun, oh. Nakakita na naman ako ng Chica Babe. Okay, lipat tayo. Yun, oh. Lapit, oh. Okay. Yan na. Hello. You know. Another one. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Oh. Wala pa. Next week pa. でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる Oh my God! So, actually, saan ka sa Manila? Project 6, brother. Ako naman, Novaliches. Actually, talagang hindi ako tiga dito. Ako din, bro. Oo, ibahay lang kami. Dito na ako nag-stay kasi mura dito eh. Mura ang food. Mura lahat eh. Oo. Oo, maganda rito tumira. Ito naman ang napangasawa ko, brother. Oo. Oo. Oo, ganun. Eh, naghahanap nga rin ako ng mapapangasawa dito eh. Ang kakapal na mukha nyo. So, ang pangalan mo ay Boss A Motovlog. Ayan, siya si Boss A Motovlog. So, paki-support. Ha? RG. RG. So, meron kang ano rito, restaurant? Korean? Uptown Korean. Uptown Korean. Yeah. So, Uptown Korean, meron siyang restaurant. Malapit lang sa Asinggan Plaza. Bago mag-Asinggan Plaza. Yun. Oh, isa lang ah. Isa lang kasi mag-overheat. Sige, banat. Okay, you. Okay, pinagbigyan na natin sila kaya yan. Kasi hindi naman natin pwedeng ibabad ng ibabad. Masisira naman yung motor natin. Ayan o. Oh. Si sir, naghahamon ng bomba ano. Ayan o. Oh. Okay, bomba. Yun o. Oh. Oh. Anong pangalan mo, sir? Anong pangalan mo, sir? Joel po. Joel, ayan, Sir Joel. Oo, ha? Ano ka ba? Napakalupit nyo!